Bago natin simula ng kwentong ito, shoutout ko muna yung mga bagong warrior members ko na sina JC, Michelle Cedron, at sa mga nag-renew ng badge na sina Uno Rili at Dio Boyo. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ni Ate Badeth na kasabayan niyang lumipat sa Parañaque. At siya ay si Aling Sean. Taong 2002, Saudi Arabia Street, Parañaque. Itong mga panahong ito, isang taon nang naninilbihan si Aling Sean bilang isang kasambahay. Yung napasukan niyang pamilya, napakabait sa kanya, kaya nga siya tumagal eh. Ang kaso lang, napilitan siyang umalis sa pamilya na to dahil sa isang dahilan na napakahirap ipaliwanag. Balik muna tayo ng isang taon, 2001. Bagong salta pa lang si Aling Sean sa pamilya na ito. Welcome na welcome talaga siya. Hindi siya tinuturing na iba. 6 ang miyembro ng pamilya na to. Yung mag-asawa, tapos 4 nilang mga anak. Napakasaya ng pamilya nila. At ang pinaka nagustuhan ni Aling Sean sa pamilya na to, yun bang sinasama siya linggo-linggo kapag nagsisimba sila. Mararamdaman mo na talagang makadiyos ang pamilyang ito. Hanggang sa binigyan sila ng matinding pagsubok. Yung padre de pamilya namatay. At ang masakit pa sa pagkamatay niya, biglaan, na aksidente daw. Ang sabi sa investigasyon, lasing siya nung nagdadrive. Pero alam ng pamilyang ito na pinapatay siya ng kalaban nila sa negosyo. Unti-unti na kasi nilang tinatalo yun. At saka, sobrang ingat ng asawa niya. Hindi yun umiinom ng marami sa mga meeting. Lalo pa, gabi ginanap yung meeting. Imposible yun. Hindi na ako magbabanggit pa ng ibang impormasyon. Naging laman kasi ng balita ito noon. Baka mayari ako. Balik tayo sa kwento. Ayun nga, namatay yung padre de pamilya. Yung dating masaya, masigla, at makadiyos na pamilya, binalot ng lungkot at matinding galit. Dito na din nagsimula yung mga hindi kaaya-ayang pangyayaring naganap sa loob ng bahay nila. 2 buwan nang lumipas mula nang mamatay yung padre de pamilya. Akala ni Aling Sean, ayos na. Naka-move on na sila. Pero hindi pala. Dahil itong naiwang asawa, gumagawa talaga ng paraan para makausap niya yung kaluluwa ng asawa niya. Lingid sa kaalaman ni Aling Sean, kung saan-saang lumalapit na espiritista itong amo niyang babae. Tanong siya ng tanong kung papaano makakausap yung kaluluwa ng asawa niya. Hanggang sa nakahanap ito ng isang eksperto. Pero hindi ito yung mga tipikal na espiritistang nilalapitan niya. Dahil ito ay isang matandang albularyo. Noon kasi lumalapit siya doon sa may mga aral. Yung mga paranormal expert. Wala naman silang mabigay na paraan kung papaano makakausap yung kaluluwa ng asawa niya.
palagi nilang bukang bibig. Maayos na yung kalagayan niya, masaya na siya doon, wag na siyang kausapin. Alam niyo yun, parang sinasabi nila na tigilan na yung kaluluwa ng asawa niya. Siguro ang gustong mangyari ng mga paranormal expert, bigyan na ng kalayaan yung kaluluwa ng asawa niya para matahimik na din. Pero makulit kasi siya. Gusto niyang malaman kung ano talaga ang dahilan kung bakit namatay yung asawa niya. Sa loob ng 2 buwan, hindi siya nakontento sa mga sagot na binibigay sa kanya ng mga paranormal expert, espiritista, at kung sino-sino pang mga professional sa larangan na pakikipag-usap sa mga kaluluwa. Nawawala na siya ng pag-asa nun. Nang merong nireto itong isang tiyahin niya na nakatira sa Samar. Ang sabi nito, meron siyang kilalang matandang albularyo. Ang gawin niya, puntahan niya at sunduin. Walang pagdadalawang isip, pinuntahan ito ng amo ni Aling Siyon. Makalipas ang 2 araw, dumating ang amo ni Aling Siyon sa bahay nila. Gulat na gulat siya kasi may kasamang matandang babae ito. Tapos ang daming suot na kwintas na gawa sa iba't ibang buto. Meron pang suot yun na alambre na korona. Basta, ang daming abubot. Tinititigan ni Aling Siyon yung matanda. Ang weirdo ng itsura eh. Pero nung lingunin siya nun at nagtama ang mga paningin nila, bigla na lang bumagsak yung katawan niya. Tapos hirap na hirap siya sa paghinga. Ang sabi nung isang anak ng amo niya, "Ate, ayos ka lang?" Tatango-tango lang siya habang tumatayo. Sa isip-isip ni Aling Siyon, may hindi tama sa matanda na to. Pagdating nila sa loob, konting kain, kwentuhan, at sinimulan na ng matanda yung ritual na gagawin niya. Walang ideya si Aling Siyon nun kasi malay niya ba doon? Tsaka ang alam niya, hindi naniniwala sa ganun yung pamilya. Kaya bakit may ritual-ritual pa? Habang nanonood si Aling Siyon sa ginagawa ng matanda, nakakaramdam siya ng kilabot. Hindi niya alam kung dahil sa itsura ng matanda o sa mga binibigkas nitong salita. Merong iniikutan na upuan yung matanda. Paboritong upuan ng amo niyang lalaki yun. Nang biglang tumigil yung matanda sa lahat ng ginagawa niya at itinuro nito si Aling Siyon. Nagsasalita ng waray yung matanda, kaso lang hindi niya maintindihan. Sinabi na lang ng amo niya sa kanya na, "Siyon, pwede ka bang umupo dito sa bangko? May gagawin lang si Manang." Tandang-tanda pa ni Aling Siyon yung malumanay na boses ng amo niya habang inaalok siyang umupo doon sa bangko. Siyempre, amo niya yun eh. Susundin niya. Umupo kaagad si Aling Siyon kahit wala siyang kaide-ideya sa mga mangyayari. Habang nakaupo siya, inulit ng matanda yung ritual. Hanggang sa dahan-dahan siyang inantok at nawala ng malay. Pagmulat niya ng mata niya, gabi na tapos nakahiga siya sa sala nila. Kakamot-kamot siya ng mata niya nang may mapansin siyang malaking anino
ang nakaupo sa bandang paahan niya. Gawa ng medyo madilim, hindi niya makita kung sino. Pero malaki yun. Inusog niya yung paa niya paatras kasi tinatamaan niya eh. Bigla na lang humiga yung lalaki sa lapag, pero gumagapang. Alam niyo yung parang uod? Ganon yung ginagawa niya. Hindi naman natatakot si Aling Siyon. Anino lang naman yun eh. Tsaka hindi siya naniniwala sa mga multo. Kaso lang, nung papalapit na ng papalapit yung ulo nun sa ulo niya, bigla na lang itong nagkaroon ng kulay. At kitang-kita ni Aling Siyon yung mukha ng amo niyang lalaki na duguan, basag-basag ang mga ngipin, may tumutulong dugo sa bibig, at wasak-wasak yung likod ng ulo. Dito na natakot si Aling Siyon at nagsisisigaw siya. Maya-maya pa, bigla na lang merong sumakal sa kanya. Pag-angat niya ng tingin niya, napakarami ng nilalang ang nasa uluhan niya at sobrang papangit ng mga itsura nun. Pakiramdam ni Aling Siyon mamamatay na siya kasi kinakapos na siya ng hiningay. Tapos nandidilim na din yung paningin niya. Nakaramdam siya ng malakas na sampal. Nagulat siya at napamulat ulit. Nakita niyang ando doon lahat ng tao sa bahay nila. Nakaupo pa rin siya sa bangko ng amo niyang lalaki. At yung matanda, merong hawak na patpat at nakatutok yon sa noo niya. Matapos yan, pinatayo na siya nung matanda at sinabi ng amo niya sa kanya na, "Siyon, salamat ah. Ayos na kami." Nakausap na ng amo niyang babae yung asawa nito at kumpirmado. Pinatay nga siya at hindi siya naaksidente. Matapos yan, pinagpahinga muna nila yung matandang babae kasama ng alalay nito. Kasi inabot na sila ng gabi sa bahay eh. Bukas na lang sila uuwi. Pinatulog nila yung matanda sa kwarto ni Aling Siyon. Pakiusap ng amo niya sa kanya, sa sala na muna siya. Isang gabi lang naman. Oras na ng tulugan. Habang nakahiga si Aling Siyon sa sofa, pumasok sa isip niya na, "Teka, parang ganito yung nasa panaginip ko ah." Hindi siya nakatulog nung gabing yon kasi hindi mawala sa isip niya yung panaginip niya eh. Kaya binuksan na lang niya lahat ng ilaw. Nung nilalabanan niya yung antok niya, hindi niya alam kung bakit panay ang tingin niya sa upuan ng amo niyang lalaki. Yung upuan nakatalikod sa kanya. Tumayo si Aling Siyon para kumuha ng tubig. Pagbalik niya sa sofa, yung upuan ng amo niya nakaharap na kung saan siya nakahiga. At ang lapit na nito. Tinitigan niya. Patagal ng patagal. May unti-unting namumuong figura dito na katulad nung nakita niya sa panaginip niya. Ilang segundo pa ang lumipas. Naging buo yung figura na yun. Isang katawan na merong 4 na ulo at iba't ibang itsura. Naihagis ni Aling Siyon yung baso na hawak-hawak niya. Tapos tumakbo siya papunta sa kwarto niya.
pagbukas niya ng pintuan, napakadilim. Pagtama ng liwanag ng ilaw sa lapag ng kwarto niya, nakita niyang nakadipa doon yung matandang babae habang merong inuusal yung alalay nito na nakatayo sa uluhan niya. Grabeng kilabot ang naramdaman ni Aling Siyon nun. Binuksan niya yung ilaw ng kwarto niya. Tapos tanong niya dito, "Anong ginagawa niyo? Ha?" Sagot nung alalay, "Nagpapasalamat kami sa mga gumabay. Isarado mo yung pintuan. Maraming nakatingin sa labas." Parang mababaliw si Aling Siyon nun. Kasi wala naman siyang background sa mga ganyan eh. Sa mga palabas niya lang nakikita yung ganon. Hindi niya alam na mangyayari sa kanya. Sinarado niya yung pintuan ng kwarto niya at doon siya nagkulong kasama nung matandang babae at yung alalay nito. Tinitingnan niya lang yung dalawa. Pero hindi ito tumitigil sa ginagawa nila. Ilang minuto ang lumipas. Tumayo na yung matanda. Kinakausap siya nito kaso lang salitang waray eh. Tinatranslate lang nung alalay nung matanda. Ayon dito, kaya pala siya yung pinili nung matanda dahil nasa aura niya na wala siyang kamuwang-muwang pagdating sa mundo ng espiritual. Saktong-sakto siya para sa gagawin nilang ritual. Yun nga, yung siya yung pinasaniban. Humingi din ito ng tawad sa kanya kasi kung ano-ano yung mga nakita niya na mahirap ipaliwanag. Matapos ang konting usapan, humiling yung matanda na magpapahinga lang siya kahit ilang oras. Masyado kasi siyang napagod sa ginawa nila. Lumipas naman ang buong araw na yon na normal lang lahat. Nagluto siya ng almusal, hinatid nila yung matanda sa terminal, balik sa bahay, mga ganyan lang. Pero pagsapit ng hating gabi, lahat sila sa bahay parang hindi komportable. Akala nga ni Aling Siyon siya lang yung nakakaramdam nun eh. Pero hindi. Maging ang amo niyang babae tsaka ang mga anak nito, nararamdaman din yon. Lalo na sa may parteng sala nila kung nasaan yung upuan ng amo niyang lalaki. Halos araw-araw, gabi-gabi, may iba't ibang klase na ng paramdam na nangyayari sa bahay nila. Na tila ba merong portal na nabuksan doon. Inilapit na din ito ng amo niyang babae sa mga eksperto. Pero maging sila ay walang magawa. Bagkus hindi nagtatagal ng ilang oras yung mga yon kapag bumibisita sa bahay nila. Naging madilim, malungkot, at nakakatakot na yung bahay na yon. Dito na nagpasyang umalis si Aling Siyon. At saka yung ugali ng mga amo niya, nag-iiba na rin. Binabastos na siya at saka may hindi na talaga tama. Kaya ayun, tuluyan na siyang umalis dito kahit hindi pa nabibigay yung ilang buwan niyang sahod. Hanggang ngayon, hinding-hindi malilimutan ni Aling Siyon yung naging karanasan niya sa bahay ng dati niyang amo. Okay, opinyon ko sa kwento. Confirm yun. Matik.
merong nabuksang portal yung matandang babae na tiga-Samar. Or meron itong natawag na uri ng demonyo. Tapos yung demonyo na yun, ginawang bahay yung bahay nila. Kasi kung mapapansin nyo sa takbo ng kwento, nagkaroon ng negative energy yung bahay. Ano bang nagdudulot ng negative energy? Ano ba ang nagpapalakas sa kapangyarihan ng demonyo? 'Di ba? Galit, stress, away, gulo, at kung ano-ano pang negatibong pakiramdam. Kaya para sa akin, matik yun, demonyo. Kung portal naman, baka lagusan nyo ng mga masasamang espiritu o kung anumang mga elemento. At saka, dagdag lang ni Aling Sean, alam nyo ba yung bahay na yun talagang parang abandonado na? Hindi ko masabi na 100% abandonado, siguro dahil lang sa itsura. Meron pa kasing nakatira doon Pero hanggang ngayon, ganun pa rin yung itsura ng bahay. Siguro kailangan nilang ipa-cleansing o may iba pa silang dapat na gawin para mapalayas yung tumira doon o masarado kung meron mang portal na nabuksan. Para sa akin lang yan Kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Shoutout muna natin sina Sheila Juni, Alfred Go, at kay Jeffs Quijano. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.